Hi guys, magandang araw sa ating lahat. It's me again, Jess. Welcome back to my channel. Sa araw na ito ay i-share ko po sa inyo yung na order ko sa Shopee. Kasi umorder ako ng damit sa Shopee para sa anak ko. At ito po siya guys. Bubuksan ko po siya ngayon kasi dineliver to kanina lang mga 12. So, ngayon ko siya bubuksan. Ito na guys, bubuksan ko na siya guys. Actually, na-order ko siya nung guys, nung 12/12 sale. Kasi nag-sale sila. Tsaka yun, nag-order ako kasi may nagustuhan akong damit para sa baby ko. So, ito siya guys. Terno. Terno siya, 3 terno. Yan, ang cute niya guys. Maganda siya. Tamang-tama siya sa anak ko. Ayan. Ang ganda niya guys. Tsaka yung tahi niya matibay. Ayan. Matibay yung pagkatahi. Ayan. Tsaka sexy pa. Yung terno niya guys. Ayan. Di ba maganda guys? Yan, ang ganda niya guys. Hindi halatang mura. Ito yung pangalawa guys. Ayan. Ang ganda guys. Ang ganda niya guys. Ito po yung terno niya. Ayan guys, maganda siya. Yung pangatlo is, terno pa rin. Ang ganda. So nice. Ito yung terno niya. Ayan. Alam nyo guys, ang ganda ng mga na-order ko. Mamaya i-ano ko yung pangalan ng shop. Ayan. Actually guys, nabili ko siya sa Shopee. 63. Terno na yun. 63 terno. 3 terno siya guys. Kaya, sulit na sulit talaga guys. Tapos magaganda pa siya. Tingnan nyo, ang ganda-ganda kaya guys. Hindi ka talaga magsisisi guys. Sa ko siya nabili guys, nakalimutan ko yung shop. Mamaya ko yung shop guys. Sa halagang 63, may terno ka na para sa anak mo. Tapos, hindi pa siya, pwede siya panglakad guys. Ayan. Ang ganda guys. Ang saya ko, natuwa ako sa order ko. Order ako ulit guys, kasi magaganda yung nila pang bata na damit. Kadalasan dun pang bata eh. So, yun na po yung isi-share ko today.
At mamaya ano ko yung pangalan ng shop. Tapos, salamat sa panonood ng video ko. Tsaka yung mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe po and watch po kayo ng mga videos. Pa-like na din po. Thank you so much. Have a good day. Bye-bye.